Paki-subscribe naman dyan, mga idol. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Si kayo namin. Welcome to the 18th birthday of Diane Pearl Tabara Rito Malta. I am Janine Corpus and I will be your host for this afternoon. And before we start our program, may I request everyone to please stand and let's hear an opening prayer to be led us by Ma'am Bergie Rubrica. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat na nandito po ngayon upang ipagdiwang po natin ng 18th birthday ni Diane Pearl. Ano po kayo sa akin sa ating opening prayer. Let us pray. Let's bow our head. Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagkakataon po ito, God. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa panibagong buhay at kalakasan ng katawan na ipinagkaloob mo po sa bawat isa na nandito ngayon, God. Lord, tinataas po namin sa inyo na kayo na po sanang manguna sa pagdiriwang ng ika-18th birthday ni Diane Pearl. Salamat, Panginoon, sa buhay ng batang ito, God, na binigay mo po. Sana po patuloy mo po siyang i-bless pa at bigyan pa ng madami pang kaarawan po. At ganoon din po sa kanyang mga magulang at kapatid. Sapon po ng kanyang mga lahat ng mahal sa buhay. Patuloy mo po silang pagpalain, God. At sa lahat din po ng mga naghanda at nagbigay ng kanyang mga handa ngayon. Bless mo po ang bawat isa na kakain at magsilbi po itong kalakasan ng bawat isa na nandito, God. Kayo na din po ang mag-bless po sa bawat isa. Pagpalain po tayo lahat ng Panginoon. At ibinabalik ko po ang lahat ng papuri at pasasalamat sa katastasang pangalan mo, Jesus. Amen. Thank you, Ma'am Bergie. We are all gathered here today to witness the transformation of a girl to a beautiful lady. We are very lucky for we are chosen to be here and to be part of these momentous occasions in the debutant's life. You see her grow up, you see her smile, you see a lady of a good heart, character, and ambition. An 18th birthday marks almost the steps from the youth to young adult. With all its relative responsibilities, join us as we celebrate this wonderful girl's coming of age. Let us all celebrate as our girl becomes a full-blown lady today as our girl turns 18. In a land not so far away, there was once a little girl with the beauty of an angel, born on December 15, year of 2003. This girl is the only daughter of Mr. Michael Bambilla Rito Malta and Mrs. Sally Tabara Rito Malta. She has one sibling, which is Francis James. She grew up with so much love and kindness. She is loved by everybody for her beauty inside and out. Her voice is an angel. Her smile bears no limits. Her heart is unafraid. Her mind is ready to try. She's ready for any adventure for the sake of fun and friendship. More refined than shy, more adventurous than playful, more charismatic than charming, more alluring than beautiful.
Indeed, she has all grown up, and what a sight she has become. Are you ready to see our lovely debutante? Parang wala akong naririnig dito. Gutom na ba kayo? Ready na ba kayong mamit ang ating debutant? Yes, of course. Siyempre naman, yan lang ang pinakahihintay nating lahat. And now, guests, friends, ladies and gentlemen, let us all stand as we welcome the debutant as a woman of grandeur, hot and legal. Ano naman po natin sila? Sila ay nag-aaral as a senior high school sa Benigno B. Aldana National High School. Her dream someday is taking up a culinary arts to become a chef. Ang favorite color niya ay pink. Ayaw niya ng gagamba. Favorite food niya is kalderatang kambing. Siya ay masunirin, iyakin siya ngayon. Maldita naman daw nung bata. Talit niyang kumanta at sumayaw. Ayan. So don't act surprised. The feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand. Take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Not too long ago, these urges just to feel. Cold and lonely space without you. Now everything's alive. Now everything's revealed. The story of my life forever. Handang video presentation si Diane Pearl. Ayan. So, panoorin natin siya. Ilang swimsuit.
Ayan, so napanood natin si Diane Pearl nung maliit siya, mukhang bibong-bibo at very active. At syempre, nung dalaga na siya, nung nagdadalaga na pala, nung nagdadalaga siya, talagang active siya. So, kilalanin pa muna natin si Diane Pearl, kung sino ba siya sa mga kaibigan, mga tita, mga tito, at syempre, ang mga BFF, mga friends, So, dito muna ako. Siyempre, mauuna yung mga ating mga nire-respetong mga nanay, senior citizen. Nanay, tayo po tayo nanay. Nanay, kaano-ano po niyo si Dayan? Apo po. Apo. Sino po ba si Dayan nung bata para sa inyo? Ako po sa pamangkin. Si Dayan ay tahimik na bata at mahihain. Okay, mahiyain daw si Dayan nung bata. Ayan. So, tignan natin. Habang siya ay nung batang mahiyain, tignan natin naman ngayon. Siyempre, parang dito ang place ng mga BFFs niya, na. Ate, sino ba? Ikaw na lang. Sino ba si Diane Pearl ngayon? Makulit. Kasi anong klaseng kulit yung kulit na yon? Guguluhin ka. Guguluhin ka. Ayun. Isa naman sa kuya. Kuya. Hindi ikaw? Dito? Assuming ka. Hindi. Ayan. So, joke lang anak ha. Ayan. Ikaw naman kuya. Sino ba si Diane Pearl ngayon? Mabait naman po siya, pero minsan. Mabait pero may pero. Bakit? Ano yung pero na yon? Minsan loko-loko, pero mabait naman po. Minsan daw loko-loko pero mabait. Ayan. Sino dito ang mga pinsan ni Diane Pearl? Mga pinsan naman. Pinsan. Yung pinsan na ka-age niya ha? Ka-age niya o yung medyo Ayan. Wala na, nagtago na. Asan? Wala na, nagtago na. Ba't kayo nagtatago? Tinatago niyo si Diane Pearl. Nagpunta po tayo dito para para samahan siya sa kasiyahan. Hindi para pagtaguan. Pinsan. Sino ang pinsan dito? Mga pinsan ito, ayan. Ito, mga pinsan. Dalang nasa tinuturo. Ikaw ate. Sino si Diane Pearl sa inyo? Sa grupo Nyo ha, sa inyong magpipinsan, sino ba siya pag ganitong pag kayo ang nagkumpul-kumpulan? Ano po, tawa po yan ng tawa, tsaka ang ingay niya. Talog. Yan lang ako. Ayun, so palog. Ate, halika. Sino si Diane Pearl sa inyo? Dali na. Kahit simple words lang. Ayan, bookingan to. Hindi niyo ba alam pagkakataon niyo to para i-booking siya? Dali na. Dali na. Dali na. Nahiya siya. Isa ring mahiyain. Ayan. So, nakilala natin si Diane Pearl sa kanyang video at syempre sa kanyang mga kaibigan. Ayan. Syempre, hindi naman makukumpleto itong araw na to, syempre. But before we proceed to the main part of the occasion, let us first give this moment to the people who made all this a success, from the planning to the execution for the foods and the details of the party. Without these people, this event would not be possible. Without them, her life would be empty and unhappy. Let us all give a big round of applause to honor all the people whom she truly loved. Sabi nga, marami tayong mahahanap na kapuso, pero iisa lang ang ating kapamilya. First on the list, syempre, si Sir Michael. Ayan. And of course, si Ma'am Sally. Mr. and Mrs. Michael Rito Malta. And syempre, ang kanyang kapatid na si Francis James. So, ito, tandaan nyo itong mga mukhang ito, ha? Ito ang may mga pasimulo kung bakit nandito tayong lahat. Ayan. So, maraming salamat po sa inyo. Syempre po, hihingian ko na po kayo ng mga message ninyo. And syempre, welcome address na rin po. Sir Michael muna. Sir Michael. Magandang hapon po sa ating lahat. Wala po. Salamat. Una-una, salamat
Opo. Salamat sa inyong lahat kasi pinunlakan niyo yung invitation ng anak ko, anak namin, ni Sally, na dumalo ngayong hapon. Maraming salamat po. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dami niyo. Abutin na tayo ng madaling araw kung isahin ko pa. Kaya maraming salamat. Yan lang. So, nanay, baka po meron yung mga susasalamatan. Unang-unang sa lahat, pasasalamat ako nasa taas natin, Panginoon, at narating niya itong birthday niya. Sana dami pa na birthday ni Karating. Happy birthday. Ayan. So, sana tayo lang tayo. Happy birthday kaya. Sana ayun mo yung pag-aaral mo. Sana pagdating ng mama mo. At saka sa yung pagtatrabaho ng mama mo para sa pag-aaral ng mga mapapili. Yun ang po, happy birthday. Ayan, thank you so much po. At syempre po, sa inyong tatlo, pinapapako namin nila Mama Maribel at si Mr. Michael at si Ma'am Sally ang taus-pusong papasalamat po sa pagtulong sa pag-prepare po dito sa ating mga handa at syempre po dito sa lalanan. So maraming salamat po. Ayan. Ay, ate, mamaya. Siyempre, masasalamatan din natin yung mga 18 gentlemen like a flower that blooms and exudes its sweet scent to attract bees and butterflies that the people is running on by equally gentlemen. Ayan, so abangan natin yan. Meron ba tayong makikilala dapat or ano ba? Kung sila rin. Ayan. So, mananay, tsaka na pwede ako kayo bumalik sa family. Thank you so much. Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po dahil po nakapunta po kayo sa aking birthday. Gusto ko lang sabihin na inyo na maraming salamat ng marami. Dahil kahit pandemic, pumunta pa rin kayo. Thank you po. Happy birthday to you. Sir Michael, kakakaon. Isayaw mo si Sir Thank you.
Ayan. So we proceed to the 18 fireworks and 18 balloons. We are followed first on the line is Guardian Angel Ocampo. Cupcakes is used, the idea is the same sharing with the people, the sweetest times, Spanish na lang. Sige. Sige pa, sasabihin na. Dali ang picture. To show me what's real. There's more to love than just how I feel. And all the world is right before my eyes. And I live for, though I didn't know. Now I do. 'Cause God gave me you. Don't open your eyes, Bicara muna ka? Siya? Oo. For every glass I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. From every doubt and I'm finally free. A few moments later. Presentation with Miss Aisa Rivera. Picture lang, kahit picture mo lang siya, picture mo lang. Kahit istolin mo lang siya, kahit istolin.
face didn't care. It leads nowhere. Oh, would it be waste if we found a place? Should I leave it there? Should I give up? Should I just keep on chasing? Amen. Should I just keep on chasing, baby? So, should I just keep chasing, baby? Even if it leads nowhere, or would it be a waste? Even if I'm afraid, should I leave it there? Should I give up, or should I just keep chasing, baby? Even if it leads nowhere. Meron pa daw isa. Hindi ko rin daw. Thank you so much, Eliza. Such a talented girl, ano? Diba? So, let's proceed to the 18 treasures or 18 gifts. So, as I call your name, please hold in the line. Pabigay mo kay Jennifer, bubuksan niya yan at isasabihin mo kung bakit. Kasi po ay nang bumili ng chinelas niya. Pagka maalis po kami, nanginginig po siya. Sabi niya sa akin kay Sarah, hindi daw siya bibili ng chinelas hanggang hindi kailangan. Kaya ako nang bumili para sa kanya. Birthday wish! Sana hindi ka naman mag-alita. Sana, tupad mo yung pangalan ko. Happy birthday. Ayan. Next mo kayo yung Smart Florence, ipapagista. And thanks ka sa para may gagawin ka sa sama ko. Ayan, Hindi, kung sa lalayan, ipapakita kasi edit treasure siya. Ano, Kunteng? Ate, sabihin mo kung bakit. Sabihin mo kung bakit. Kasi alam na gusto ko yan. Eh, deserve ko yan. Kaya yung pinili ko. Hanggang birthday. Stay. Ayan. Next on line is Phoebe May Muslan. Ito naman. At yung nabigay ko sa'yo, nakita ko na sa sinilig sa alam na yan. Happy birthday po, sana magbigay mo mag-ano. Stay within, stay mabayarin sana. Diyan po ang birthday. Thank you. Princess Zanika Lopez. Wish ko sa'yo good health, mag-aral ka mabuti. Laika Nieto. Bigay ko yan gusto mo. So yun, wish ko sa'yo sana mag-aral ka mabuti. Tapos, sana naman kami tayong dalawa. Ayun, si Christina Velasco. Wish mo sana patuloy sa mga bata at pagdala. Salamat ka na.
Happy birthday, Dayan. Binibigay ko yan sa'yo kasi yung request mo. Request niya? Request niya ako. Parang ano ko yung binigay niya. Wish ko sa'yo sa tawag mo bago. Pag-uwi ko na yung sa mga ugali. Happy birthday! And next one is Camila Panedo. Sa'yo, mag-mic ka para mic na. Happy birthday! Bakit yun ang binigay mo? Alaisa Santos. Ito po yung binigay ko sa pinigay ng baba. Happy birthday ka na mamasanay na. Paano ba yan? Hindi na siya natatangkad. No. Next one is Jennifer Abala. Happy birthday ka yan. Nanibigay ko ako Thank you. Helen Balalio. Helen Balalio. Happy birthday, Ma. Starting ni Lord. Wish ko sa'yo. Lahat ng sana mo ay matupad at nagkaroon ka ng mabuti at makinig ka sa iyong magulang kasi the best is in you. Happy birthday, Ma. Thank you. Next is the line is Mariela Macaina. Happy birthday, Adrian. God bless you so much and may God bless you every day. Next one is si Cherniel Bueno. Happy birthday, Diane. Salamat na po sa wish ko lang is matupad mo lang ang pangarap at lahat mo sa aking susunod. Kaya dito ka lang para sa Thank you. Erica Ella Espino. Mga birthday, Diane. Wish you all the best. Thank you for all the best. Ayan, si Fatima Pani. Happy birthday, Diane. Miss kita, thank you. Judy Mary Timalpa. Sayang rin. Happy birthday, Diane. Hindi ko alam. Sana ano, magkakaan Ayun, so dito ka na namin. Dito ka na. So may request sa 8 treasures to take a picture with Diane. God gave me you. In your arms I'm someone new, with every tender kiss from you. Happy birthday to you.
So, excuse mo muna natin si ating Dedeka para sa kanyang second customer daw. So, habang hinihintay natin siya, kakantahan din tayo ulit ni Kurt. But you love it so, but taking it more for you may lose one day. Some say to go away and hold out heat. Don't want to stay. Give everything out. Pocket of my life, my One eternity later. Diane Rito Marta in her second round. However, Sir Michael Rito Marta. Para namin sila. Jen, alis dyan. Bumawa ka din. Meron bumawakan. Ayan, bitawan mo. Ladies and gentlemen, welcome aboard the booth and exclusive sweets and trophies and butterflies that you can notice from the radio like equally gentlemen. Kaya titignan natin kung meron ba tayong pagpilihan ng special someone. And today, like we always dreamed, starting out our lives together. Light is in your eyes, love is in our heart. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life. But they can also send a variety of messages. Messages of forgiveness, purity, modesty, hope, beauty, and love. The 18 roses signify being very special gentlemen in the life of the Dedeka, like your friends, relatives, brothers, or boyfriend. And of course, we can never forget the Father, for He is always the first or last. Okay? To begin with, let us all the dance together on the side for the smooth flow of the program, please. Yung mga kasali po sa ating 18 roses, please proceed to the entrance. Sayo ko ata si Lolo ah. May saksa may 18 roses ko. Sir Michael, ay kumaka. Tatay, hintay na si Sir Michael na pupunta dyan. Ang tatay, talaga
Sila mag-gimong, anak. Ate, gimong. Kaya nga, sino nagpapa-music? Okay. Yeah, next one si Jeren Oparas. Next one is John Process and Stan. Next one si Arnel Makakita. Baliktad, baliktad. Arnel Okay, tumutok sa ilaw, kawan. Oh yes, dito na, dito na. Next is Samuel.
Next is Rafael Oculata. Thank you.
Pagmayakan. Pause the music. Pause the music. Know your needs. Yun ang ibig paliwanag natin. So, ayan, ladies and gentlemen, let us know sa mga mariresin sila. Yan po ang kanyang special Sasamahan kahit kailanman, mahigit kumulang di mabilang, 30 araw sa isang buwan. Umabot man tayo ng 3,001. I miss you, kiss you, give him my go when you are cold. Happy birthday to you. Birthday sa'yo na. Ang masasabi ko lang sa'yo anak ay magtapos ka na ng pag-aaral at makamit mo ang mga pangarap mo sa buhay at stay where you are na masunod ka na at mabait yung ate sa kapatid mo. Dalagan ko na sana lagi kang malakas, ligtas sa higit sa lahat, malalasan sa lahat at pagsubok na dadating sa iyo. I love you anak, mahal ka ni mama, kahit malayo man tayo at wala kang ngayon dyan, tatandaan mo. Andito lang si mama, nakasuporta lagi sa iyo. Happy birthday, Diane. God bless us always. Sa lahat ng mga kumalo, sa birthday ni Diane, kahit na may pandemic, ay pumunta pa rin kayo para ma-celebrate sa 18th birthday niya. Maraming salamat. So, yes po. Yan ang message ni Ma'am Sally para sa kanya. So, Sir Michael, sa'yo na po. Magabi po, salamat po kasi nandito kayo lahat. Hindi ko na mahiisa kasi kaya nasabi ko kanina, marami na ako isa-ilit pa. Sa akin misis ko lang. Hindi ko naman kinakasal pero natas ko sa misis na asawa ko. Kaya, yung sabi ni mama mo, anak,
Priority muna yung pag-aaral. Muna yung laban yan. Pero ilahin mo, mag-aaral mo muna. Bigyan mo ng kalano yung isyo ng mama mo to. Sa inyo ni ate, makapag-aaral lang kayo. Sana lang. Ano yung panihilig mama mo? Yung pagbubulo kasi nagsasasakay siya doon. Naghihilig siya doon. Para mapag-aaral niya. Kasi ako, wala man ako may bigas. Dito lang ako yung pilas na may bibigay ko sa inyo. Mama nyo nagsasakay siya doon. Nagkabulo. Para may bigay lang ang gusto nyo. Makapag-aaral ka, makapag-aaral kayo. Yun ang gusto ko yung sukmed naman naghihirap ng mama nyo doon. Ilang taon, hindi natin siya nakakasama. Yun lang. Ay, matapos ko lang sana yung pag-aaral nyo. Sulit na yun para sa kanya. At least, may bigay niya sa inyo. Yung gusto niya, mangyari sa inyo yung kapatid mo, sabi mo, wala. Kasi ako, wala eh. Dito lang ako sa Pinas. Hanggang wala ako. Wala talaga. Advice ko lang, Mrs. Hindi naman nga ako pinapakinggan minsan. Mrs. yun ang baguhin niya. Kasi just na yung binibigyan kasi. Pero yun lang. Hindi ako sanay makipagharap sa mga tao. Kasi hindi naman ako politiko eh. Basta yun ang nangiling mo sa inyo. Tapusin yung pag-aaral niya. Love, yung love na yan. Ang daming love dyan. Ako, hindi ko alam si mama dyan makakasawa ko. Kapit bahay na lang natin. Kasi hindi mo alam. Doon ako magbibis. Sino man talaga yung sila. Huwag ka muna mag-concentrate sa love. Lalo sa panahon ngayon. Mom, nakikinig kayo, Mom. Kahit ikaw, kamay ka din. Hindi puro love. Ha? Hindi puro love. Hindi naman ako love. Baka maayos. Hindi ako magbabanggit. Hindi ako nagbanggit kahit kami ko. Kasi importante pag-aaral muna. Diba sa YouTube? Sa YouTube. I-upload namin sa YouTube. Ako ako ni Papa ba kayo? Kasi pag-aaral lang po. Yung mga pagsagot-sagot niya sa matatanda. Alam niyo yan. Hindi na ako magsasabi ng marami pa. Ayan. Thank you, Sir Michael. Iyak naman si Princess namin. I love you, Michael! Next one! Si Tatay. Si Lolo kanina hindi ko narinig. Tatay! Lolo, message naman ako para kay Princess natin. So, pag nakikita namin na po, Sir Fernando po dun, anak, natulad ni Mrs. Pugulya, at simpipot ka na pagpapumibig yung alaga mo. Happy birthday, anak. Diyan lang ako, may mga. Thank you, madam. Thank you, Tatay. Ito pa po, meron pang isa. To our Princess Diana, happy 18th birthday. Stay pretty, humble heart. God bless you. May God give you the desire of your heart and make your plans succeed. We love you, Ate Diane. Enjoy your day. Welcome to the world of legal age. Huwag muna daw mag-asawa. Dito lang lagi kami ni Titi Mujo at mga pinsan mo. We love you, Tita Abel. Ayan. A few inches later. For making significant role in our celebrant's life, who serve as a guide as she grows.
These are also the people who care for her and love her unconditionally. As you hear your name, please be on stage, light your candle, and give a quick message. Our birthday message for Diana. Let us start with Mama Maricel Ipamilista. Di ba yung semua? Mama mo na yung sumuda na Hey Dayan, happy birthday. Stay free, Lapit ka ng konti, anak. Dahil kung unang nag-asawa ka, Ang gandang payo ako. ano ba? Lapit ng konti, anak. Lapit ng konti. Happy birthday, Diana. Happy birthday, Happy birthday yan. Sana mapagtapos mo sa pag-aaral. Sana matapag mo lang ang pangalan mo. Isang tawin dito nun. I-play ko na po kuya agad. Pagkatapos. Mamaya na lang. Wish ko lang na mag-aralan ng mabuti. Sumunod ka sa alam mo sila. Happy birthday. Okay na? 18 na lahat? Ayan. So everybody, everyone, kakanta tayo ng happy birthday. Ayan, may wish muna bago mo ipagpaganda. Wish yan, wish. So may request, maybe candles sa kanila to please take a group picture sa ating birthday celebrant. Hindi kayo manasig sa baba ko. At sa count of 3, ilahin mo yung picture mo. 1, yung picture mo. 2, 3, go! Ay, it's a prank. Yung gitna! Yung red! Yeah. 1, 2, 3, go! Wow! More! Sige pa. Okay, palakpakan naman natin si Diana. Happy birthday to you. Ayaw ko tayo lang at pagpagpagpagpagpagpag mo. Lord, grateful po sa Lord na nagpupul kami sa lahat po ng mga gusto ko lang sa lahat ng Lord, balik po at umaapaw pa po. Gusto ko ang bawat isa na nakain po ito na magsilbi po sana lalakasan ng bawat isang ang bawat isa na nandito o na nakain ko ng lahat ng mga po ito. At sana po pagpalaya po po lahat ng mga nagpunda, nagbigay, at sa lahat po ng mga bayan ngayong gabi po ito. Yun po, ipapagin po na nagpupulit po sa lahat sa Panginoon ng Jesus. At sa tayo magpalagi na, Amen! 2 hours later. Gabi po. Gusto ko lang sabihin na maraming salamat po sa dumalo sa lahat sa aking birthday. Maraming salamat po ng marami. Thank you po. So thank you, Diana Bird, and of course, Mr. and Mrs. Michael Tumapa. It is also
the platform over. Happy birthday again. And for the guests, enjoy the rest of the party. So in behalf of Surprise Music Leader ko, bye-bye sa inyo pala. We wish you all the best. At sana hindi pa ito yung huli natin pagkakataati. And syempre, ang next yung sa leader namin sa iyo is yung graduation mo. Ayan. So dapat yun, abutin mo lahat ng mga pangarap mo iihan. So happy birthday ulit sa iyo. Thank you! And of course, once again, it is no time to party. So once again, I am your host, Miss Senator Cruz, signing off. Thank you so much. God bless everyone. Safe po tayo lahat. Singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right.